naghanda ng palamana. May tubig at ng tuwalya upang hugasan ang paa ng mga alagad niya. Hugasan po ba ninyo ay bigyan pa Kung di ko gagawin ito, ay di ko makakasalo. Sa aking sabi ni Kristo. Kaya't lumapit si Kristo upang hugasan si Pedro. Nanagdanan ng ganito, hugasan pa ninyo. Guro ang mga lingid sa pangunawa mo. Ngayon ang nagdidinig ko. Matanda mo rin, Pedro, ang ibig sabihin nito. Ang sagot ni Jesucristo. Panginoon
sa